Alright guys, kamusta ang lahat? Back at it again with another unboxing video naman tayo ngayon ng ating bagong parcel na dumating from Shopee. At tara, wala tayong pasikot-sikot pa, no? At simulan na natin yung pagbabaklas natin dito sa karton. Let's go! So, syempre, sisimulan natin dito sa gunting. Kakarating lang kasi na itong acid na tumatol. So, pag ginagawa natin, silipin na natin kung ano nasa loob natin. Testing natin dito ngayon agad-agad mga tol. Alright. Ito siya mga tol. BSS. Yan. FCS 966 Opal Graphic Equalizer. So, ito siya. Maganda yung mga slides. Smooth. Smooth. Napaka-smooth. Siyempre, meron din siyang high pass filter. Ito siya, yung kanyang high pass filter para sa channel A, high frequency rather, and low frequency. Meron din tayo dito yung kanyang basta ilaw-ilaw. Gain control, meron din tayo. Indication ng clip, indicator, light indicator. Ito, yung 1 and 2 nya. Okay, karon din sa kabila. So, sa likod tayo, meron tayo ditong male and female XLR for input and output sa channel 1, at the same time sa channel 2. Okay, so meron din siyang adjustan dito ng voltage 230 at 110, diba? So syempre dito tayo sa Pilipinas 230 tayo. And then syempre meron siyang fuse dito at itong saksakan ng kanyang power cable. So ano pa ba nga inaantay natin? Testing na natin to. Let's go! A few moments later. Alright, so ito, na-wired na natin. So bali, dalawang array box yung gamit natin. Ang pag-drive natin dito is itong ating JBL. Dito siya is dalawang mid and high. So hindi na tayo gumamit muna ng maximizer natin, no? After ng crossover natin, rekta na tayo dun sa equalizer natin bago. So titesting natin. Ayan, para marinig natin isa-isa. Alright, so para marinig natin yung response niya, ibaba muna natin to lahat. Ayan. So, unahin natin dito. Etong dito sa pinakadulo, itong 25 Hz, hindi na natin masyadong ma-appreciate to dahil nga naka-crossover tayo for mid lang. Hindi tayo naglagay ng pang sub. So, disregard muna natin to. Pero, dama ko kanina, gumagana rin talaga siya. Ayan, so lakasan natin ng konti. So 50. Wala siya kasi nga syempre hindi naman tayo tawag na ito, direkta. So sa 63 meron na, dama natin 63. 80 meron din. Ayan, 100. 125. Okay, 160. Alright. Bakasan natin ang konti. Yan. Okay, responsive. Alright. Siyempre dito sa 16 to 80, medyo hindi na natin to dama. So, gitna muna natin lahat mga tol. Ayan. Gitna muna natin. Alright. Ayan, narinig nyo na.
magpa-plant muna tayo. So, ito yung sa gain. At ito yung bypass mga tol, bypass. Ignite tayo. Tapos yung high pass. Ayan. Kita mo na. Tapos itong low pass filter nya. Alright. Malakas. Tapos itong high filter. Ayan. Pinong-pino. Mapining tweeter natin. So gitna muna natin mga tol. Ayan. Unity gain lang tayo muna dyan. Ayan, mag-adjust na tayo dito. Ayan. Ganito rin yung style ng crossover equalizer ko dun sa DBX natin. Ayan. O, diba? Ganyan din. Paras din dito. Ito yung timpla na para sa akin maganda. So dati mga tol, hindi tayo umaabot or hindi tayo nakakapag-volume ng ganito kahina lang dito. So ang volume natin dito sa crossover natin is nakaganto, either tataas o bababa. Pero hindi tayo nakakapag dito sa zero. Pero ngayon, dahil dito sa DBX or itong sa BSS natin na mas malakas na EQ, hindi na tayo umaabot ng ganung volume. So nasa unity gain lang tayo. Naka-normal lang yung mga volumes natin. So siguro mas lalakas pa yan pag ilalagay natin dito sa ating maximizer. Ganon din, dun sa unang crossover or dun sa unang equalizer na ni-review ko nung unang ginamit natin or unang bili natin ng EQ is yung PV, which is ang hindi ko gusto kay PV, sobrang lakas ng kanyang mga pink noise, no? So dinig na dinig mo yung humming, may something na hindi dapat lumalabas. Yun din ang ayaw ko doon. So hindi siya malinis. Maganda, malakas siya pero hindi malinis yung tunog, may pink noise siya. Unlike dito, wala kang maririnig. So maganda yung response, maganda yung lahat ng mga slide niya is gumagana. At syempre, matitesting natin talaga dito yung sub kapag naka-full setup na tayo sa next event natin. So malapit na, abang-abang lang tayo. Ayan, so ganito yung slide natin, ganito yung setup natin dito. Maganda. Torque case, itong ating bagong EQ. Pero ang problema mga tol,
syempre hindi pa rin talaga natin pwedeng lagyan ito dahil maliit na yung natirang space, hindi na kasya yung ating alisis. So dito na lang natin nilagay, saktong-sakto naman dito yung dalawang wireless mic and then yung microburb natin. At ito, bakante lagi ito, no? Ba't magagawa, ganyan talaga. So abangan na lang natin sa susunod na event natin yung performance na ito sa setup natin. Kita-kits tayo sa Saturday. Let's go! So ayun, before tayo pala mag-end dito sa video natin, syempre may pahabol muna tayo mga shoutout natin dito, no? So unahin natin sa mga comment sections natin. Yan si Sir Rolly Briñas, shoutout sa iyo idol. At syempre yung ating sinusubaybayan din na sound system vlogger din, si Blackbox Lights and Sounds. Bisitahin nyo rin yung kanyang channel. Si Sir Leo Umpaka, shoutout idol. At saka si Sir Michael Kumayas, yan, shoutout sir. Yan, so kay Bauhag PH, yan, shoutout. So meron din dito si Sir Lester De La Peña o Bragatak Lights and Sounds from Nueva Ecija, yan, shoutout sir. Shoutout din nga pala kay Sir MJ San Diego Payumo ng MG Pro Lights and Sounds from San Ildefonso, Bulacan. At syempre ito si John Hen Joy Adventure, yan, maraming salamat sa mga support mga tol. So sa mga susunod na videos natin, mag-comment lang kayo dito para makapag-shoutout tayo. So let's go, kita-kits na lang tayo sa Saturday sa next event natin. Alright.